Lagyan natin, gamit tayo ng bulb para sigurado. Ito lang ha, lagyan natin. Ito. Ayan. Pansin ninyo. Ayan oh, pumupugak-pugak na naman yung ilaw oh. Nung nakaraan, yung CE19 na Trident ba yun? Ganun din yun, pumupugak-pugak din yung ilaw nun, maliwanag din. Ganun din ito, IMX naman ito na CE19. Ayun, for today's video. Bali, dayo na naman ulit na amplifier yung gagawin natin. IMX na CE19. Kapag tinignan mo ito sa may camera, parang blue siya. Pero sa personal, violet ito. Iba yung labas niya sa camera. Yun, IMX na CE19 from Bulacan. Unang-unang sa lahat, maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit mo rito sa akin, sir. Layo ng Bulacan, tayo pa pinagkakatiwalaan ng gumawa ng unit nila. Yun, ang issue nito, kaya pinadala dito sa atin. Pinadala ito, bihalala mo pala. Kaya pinadala ito dito sa atin, ang issue, umiinit daw yung isang channel. Umiinit yung isang channel na lagi, o halos lahat naman ng video natin, yun ang cause or yun yung naging issue ng mga amplifier na ginagawa natin. Either channel 1 or channel 2. Kaso nga lang, napansin ako, iba na yung tornilyo. Mukhang pana to. Sinubukan nang gawin. Ngayon, ipakita ko sa inyo na ganun nga yung issue. I-plugin natin, gamit tayo ng bulb para sigurado. Ito lang ha, lagyan natin. Ito. Ayan. Pansin ninyo. Ayan oh, pumupugak-pugak na naman yung ilaw oh. Nung nakaraan, yung CE19 na Trident ba yun? Ganun din yun, pumupugak-pugak din yung ilaw nun, maliwanag din. Ganun din ito, IMX naman ito na CE19. Ito yung mission natin for today's video na sana magawa natin or may balik natin sa ayos na kondisyon yung unit ni sir. O, bago natin simulan to, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share and then siyempre paki-hit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, diretso na tayo. Bubuksan ko lang muna itong tatanggalin ko lang muna itong takip niya para matingnan natin kung ano yung channel na may issue, channel 1 ba or channel 2. Tanggal ko na yung takip. Ngayon, try muna natin sa may channel 1. Bunutin natin channel 1 muna. Yan, binunot ko yung channel 1. Yung naiwan is channel 2. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan sa tawas. Okay, naka-plug in pa rin yun. Tingnan natin. Bumaba siya oh. Wala, naging normal yung ilaw. Ibig sabihin, dito yung may problema na channel. Channel 1 naman. Kung nakaraan yung CE18 natin nasa kanan, ngayon ito naman sa kaliwa. Pinaaris na niya. Kaliwa't kanan na. And then meron pa kayong abangan dito sa akin ulit. Itong Marna CE30. Tapos meron pa tayo ritong live na category 6. Abangan nyo ng mga gagawin natin na vlog. Okay. Ngayon, dahil alam na natin, teka, sukatan pala muna natin itong channel 2 para meron tayong reference kung ano yung bias na ipapalabas natin. Ito 0.3 lang siya oh. 0.3. Yan ang ganda ng biasing na pinalabas, nasa 0.3 lang. Yung iba nasa 0.5 na eh. Maiinit 'yun. Or dahil tumaas lang. Ayan ah, nasa 0.3. Ito. Sige, try ko ibalik. Yun din pakita ko sa inyo kung ano yung magiging kalabasan ng bias niya. Ayan, binalik na natin yan. O natin ulit. Ayan o, pupugak-pugak siya o. O, may ilaw siya ng maliwanag o. Tapos yung pan humina. Oh, nasa 0.6, 0.7 siya oh. Ang taas. Sobrang taas. Ilaw natin oh, sumasayaw-sayaw. May problema yung channel 1 talaga.
So ngayon, bali stay tuned lang kayo. Focus muna tayo sa may channel 1. Baklasin natin ito. And then, yun na yan, rektahan na tayo. Yan o, hindi low na yan. Usapan namin ni Sir dito, fixed bias rin naman to. Tapos siyempre, same din sa my channel 2. Okay, sa mga nakakapanood na ng mga vlog natin, is kabisadong-kabisado na nila kung paano natin gawin yung mga ganitong klaseng sira. Okay, baklasin ko muna itong channel 1 and then fixed bias natin. Nabaklas ko na yung channel 1. Sa mga hindi pa nakakita ng board ng iMix na CE19, eto, pure SMD, stepper, relay section, tapos ito yung main amp nya or mga drive nya. Yan, eto yung kadalasan nasisira. Oh. Value nyan is 3K yung trim pot na ginamit. Halos walang kinaiba ng CE18. Parehas. Pati yung board, isa lang yung ginamit. So ngayon, bali, babaklasin ko lang muna itong 302 na to. Tapos, i-fix bias natin. Tingnan natin kung anong mangyari kapag i-fix bias natin. Bali, diretso na tayo. Bali, ang papalabas ko rito na biasing is 3.3. Ang lalagay ko na bias ay 2.2 na agad. Kasi sa isagad mo sa 3K ito, mataas. 2.2. 2.2 natin katulad sa CE18. 2.2 natin to. Try ko muna sa 2.2. Tingnan natin kung ano maging kalabasan sa 2.2. Tinanggal ko na yung trimmer. Sana yung trimmer. Sana. Ito. Ito yung trimmer. 3.3.2. Ayun. Ang pinalit natin is 2.2. Ayan. 2.2. Try muna natin kung ano yung lalabas na bias dito kapag 2.2 yung value na nalagay natin. Ayun, ibabalik ko lang muna. Ito. Kahit dito lang muna. Hindi natin ibabalik yung lahat na kable. Ayan. Naibalik ko na yung kable. Ito lang muna ibabalik ang binalik natin. Obserbahan nyo ha. Kung ano yung magiging, taga lang ha, kalabasan sa ilaw. Opya. Yeah. Ayun ko muna yung kable. Ayun nyo kung ano magiging kalabasan sa ilaw kapag na-fix bias na natin. Okay. Ayun oh, nag-normal siya oh. Dalawang channel ah, nakasaksak ito. And then ito, nakakabit dyan. Tapos ang lakas na ng pan ulit. Ngayon, magsukat tayo. Taka lang, handa ko muna tester. Ngayon, ito. O tayo rito. Dito. Ah, mataas, nasa 0.5. Hindi pwede, nasa 2K lang siguro dapat. Ito yung stock. Liktad eh. Hindi pwede. Mataas. Mataas siya. Kailangan, binaliktad ko lang yung S-prod. Ano, nasa 0.3 lang ito oh. Yung atin, yung pinix natin ay connected, tika lang. Taas oh. Nasa 0.5 siya. Baba natin. Bababa natin, palitan natin ng dapat 2.2 at 2K na kanina. Baba natin ng 2K. Bababa 'yan kapag pinalitan natin ng 2K. Sa CE18 alam ko 2K nilagay ko noon eh. Ito 2.2 kasi ito medyo mataas ng konti. Although pwede naman 'yan, under 'yan kasi lang mabilis uminit. Babae, pares lang natin dito sa may kabila na sa 0.3 lang siya. Baltan natin ng 2K yan. So ngayon guys, bali, eto na. Nagpalit na ako ng biasing. Nilagay natin is 2K, 5-band. 5-band na resistor yung ginamit natin. Ayan, 2K. Ngayon, tingnan natin kung ano yung magiging kalabasan na bias. Ulit. Minaliktad ko lang yung pwesto para isang way lang yung pagsukat natin ng tester kasi pag nakaikot kanina kailangan pa balik na rin test prod. Ito baliktad ah. Ngayon siya oh. Okay. Ito. Ayan o.
Ayun, sukatan natin dun sa may kabila kung parehas. Press lang, oh. Nasa kulang-kulang 0.4. Pwede na to. Okay, oh. Sa 0.3, kulang-kulang 0.4. Okay, parehas na parehas. Ngayon, ang gagawin natin, siyempre hindi natin tatanggalin yan. Yan na yung biasing na ilalagay natin dyan. Tapos yung kabila, siyempre baklasin natin yan. Ibabias na rin natin, ay fix bias na rin natin yan. So ngayon, stay tuned lang kayo. Babalik ko yung ito, tapos babaklasin ko naman yung isa. Minaklas, and then pinalitan ko na yung trimmer. Saan ba yung trimmer natin? Nawala na. Eto, dalawa. Ito, dalawa. 302. Ah, 302, 33. Magkaiba. 302 to, 3K. Saan yung isa? Wala na. Ah, ito to. 302. Sana yun. Intek, nawala na. Ito, basta 3. Basta 3O. Basta 302 to eh. Ah, ito pala. Palay. Nalagay ko pala dito. Ayan, 302. Yan, 302. 302. Yan, dalawang 302. Ito yung pinalit natin. Okay. Ayan. Fix na. Ngayon, balik ko na muna ito. And then, observe ulit tayo. Sukat-sukat kunwari. Tapos, lagyan natin ng audio kapag all goods na. Naibalik ko na yung dalawang board. Magsusukat ulit tayo bago natin lagyan ng audio. Sana wala na ibang problema. Sana yun lang yun, para makapag-proceed na tayo sa ibang magawain natin ulit. Okay. Botek, delay. Ayan, naging normal na. Dito. Ayan, oh, nasa 0.3. Kung ano yung bias niya na nasa stock siya, ganun din yung nilagay natin. O yan. Dito sa dulo. Parehas. Tapos dito naman sa may kabilang channel. Oh, yan. Teka lang. Ayan o. Parehas na parehas. Dito sa gitna. O, parehas na parehas. Dito sa dulo. Ayan o. Okay. Goods na. Bali, ang susunod na step na gagawin natin, bugahan natin ng compressor to para mawala-wala kunwari yung alikabok. Tapos, lagyan natin ng audio source, and then maglalagay tayo ng speaker. So, ngayon, stay tuned ulit kayo para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Natornilyo ko na yung board. Ito, nakatornilyo na to. Naglagay na ako ng speaker. Usual na ginagamit nating speaker is yung apat na yan. Apat na speaker, yung dalawang gitna, dalawang baba. Sensya na sa background natin. Tapos audio source natin is itong laptop natin. Tapos naka 220 na tayo. Yan, naka 220 na, wala na tayo sa may bulb. Okay, diretso na. Lagyan natin to. Yan, channel 1. Naka-switch sa may stereo mode. Tapos naka-high pass eh. Kasi pag nakalupas, wala kayong marinig na tugtog dyan. Channel 2. Ayan. Yan, bali okay na. Wala nang kainit-init ito. Sana ba yung thermal scanner ko? Ito, thermal scanner. 36.9. 37. Dito 37.2. Yung channel na sira is itong channel 1 eh, yung umiinit. Ayan, 37.1 lang. Ito.
Ito medyo mainit ng konti, 37.3. Malamang ang dinadrive nito Live Pro 12. Iba yung init ng Live Pro 12 bagin sa Nook 12 eh. Okay na. Normal na siya. Ayun, sir from Bulacan, bali aux na ulit yung iMix na CE19 mo. Pwede nang ulit birahin. Goods na, bali wala nang kwan. Nasa normal mode siya, hindi siya uminit. Kita nyo naman sa thermal scanner, di ba? 37 na lang yung init niya na may load siya o tumutugtog siya. Back to normal na. Sana nakapagbigay idea ako sa ganitong klaseng unit na kung paano siya gawin or paano siya i-repair or paano siya i-fix bias. Then maraming salamat sir ha, sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin kahit malayo yung Bulacan eh pinadala nyo pa rito para ipagawa lang. Maraming salamat, inulit ko. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpa-repair along sa Uyo, Quezon City, ay number 61, Don Julio, Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.